Yun, hello, good morning po mga brosis. Nandito po kami sa, nandito pala ako sa Santo Domingo, tapat na Rosie chapter. Yan, may chapter po sa chapter ayun sa taas. Sama natin yung mga tropa. Kasi may lakad po ang tropa ngayon sa, sabi nila sa ano daw, Bamban, Tarlac. Ngayon nag-assembly kami. Yung iba nandito na yung iba naman nag-aantay doon sa may Petron ay Alphamart. May Alphamart doon sa banda road. Kalapas lang ng stoplight na kung nakikita niyo yung kulay ng ilaw. Shout out nga pala doon sa mga 200 plus na subscriber ko. Maraming salamat po sa tiwala ninyo. Stay subscribe lang po kayo. Stay permanent po sana. Tapos po shout out din sa mga may birthday ngayon, sa mga may kaarawan ngayon. Happy birthday po sa inyo. Sa mga OFW natin dyan, yung mga kapatid natin nasa ibang bansa, ingat po kayo lagi. Buti po kaya. God bless po. So, update kayo mamaya. Tignan natin yung magiging maganapan yung sa pupuntahan namin. So, papasyal ko po kayo. Yan. Sige po, mamaya na lang po ulit.
Kinakatak ano? Ba? Punta tayo bro. Ikaw. Guys, nandito na kami sa Bamban. Ayun, yung pangalan na, saan ba yun? Yung pangalan na ito. Bamban. Ayan. Ayun po yung grotto. Taas. Yung mga tropa natin. Ganda oh. Ganda rito. So, picture lang muna kami. Yun, good morning Rosie, nandito na kami sa Bamban, Tarlac. So, ayan, mga tropa, kakatuwaan sila. Hop, hop! Ano meron? Ganda oh. Oh, ganda oh. Yun! Ito yan, yung nagbubukas tayo dito sa Rolling is Bamban. Yung bagong bubuksan natin chapter. Bali, sino pong founder natin? Founder Thunder. Founder Thunder. O, pagbukas nyan, bubukas din tayo ng Lourdes chapter, tapos Pag-asa. Opo. Para tuloy-tuloy ang paglipad. Oo nga po. At tuloy-tuloy din ang pagdagit ng Lawin Wings Guardian. Opo. Diyan lang tayo eh. Yun po yung magandang balita Oo, dyan eh. oo. Diba? Lumarami yung mga kapatid natin. Alright, yan, narinig nyo guys. Pero kaya pala kami nandito, magbubukas pala kami ng bagong chapter. Saka syempre, pagka may bagong chapter, meron founder. Ayun, so mamaya, i-welcome po namin yung pagbubukas dito ng bagong chapter at saka yung mga founder at kanyang mga officer. So, yan. Panood natin. Ayun, so may na lang guys. Pero isa lang sabi ko, maganda rito sa pinunta namin ngayon. Wah. Mari kau ke besto.
Pwesto na ka, get ang kaya mo. Yung. Dala lang sa akin. Live! Doon tayo. Kinaabutan na tayo. Yung basura ko pala. Baka pagalitan ng himiyo ko. So guys, nandito na po kami sa venue. Yan po, yung bagong bubuksan natin chapter, Rolling Hills, LWTBII Rolling Hills chapter. Yan, Bamban chapter. Yan po. Wala pa masyadong tao. Pag ganyan karami ang upuan, ganyan din karami yung mga incoming na i-orient. Ang purpose po niyan, orientation po. Yan, dito yung mga i-orient. Dito naman yung lamesa ng secretary. Ken ka? Ken yung lamesa mo. Yan ba tayo? Oo. Yan, dito yung mga secretary. Saka si MF Marker. morning. Yan. Yan po yung marker natin dito sa LWTBII. Ay, nalaglag. Mamaya na lang ulit ba, guys. Yeah. Yun guys, nandito kasama ko si SF Alden. Yan, ng Pampanga. Si Founder Kilua. Yan, ang starstruck ng Love Mix. Si Vice President ng Colgante Chapter, si Bro Rango. Welcome. Si Bro Larry. Larry. Yan. Si Founder 1. Ayan, hindi halatang tulog. Ayan, nananaginip yata. Kala ko kung ano. Ayan. So, nagante kami kasi nag-orient doon si si Supremo Jojo. Ayan. Ayun. Ayun si Supremo. Nag-orient. Saka, ayusin ko yung camera. Katapat ko doon.